Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gian ka iya video na pararkan waki ayah ang mga pagaryami, ang mga tao api ang kubiran sukaruma ko urian yan na bias to siran. Parar ka kaya Sheikh Aminullah ago parar kay ni Abdul Aziz Saumay. Agiang ko to kaya pa kasi nambaga iyo sa comment ayabun talian na papangang ko banyo so isa ko mga karumakan asyara na dan niro pantaman na kapiyamang ninyo pa na ay mga pangarumaw na asyarya lagi diyo mga ribati kapit na daro pantaman ay Aminullah kaya simbagyang pa na uba kong buad na tamukyan kaas kanya ni makasalo ko karumako paganiro na kin na mamamugutan wagi sa syaitan. Saka pagariak na Aminullah gus ka Abdul Aziz Saumay na o kala ka inyo sa manaya puso akan na tito akan sa kanun ko kararangitan. Tito akan sa kanun ko kararangitan sa manay. O gaid na sagyang ko to dino di ka pa kasi nambaga na waraan ta manusia agyang ko to kap kamarata batiraktas iko karumata babaytay nata. Bata di laboro ni gira karumata miatarapas kaayad na ki apatot na giyong kutua maylay kumama ang kutwa dinyan di ikapakap maratabat para kwagam Islam kana ba maratabat amranaw so gin ka video na parar kanu. Alhamdulillah mga limo ayaw Allah subhanahu wa ta'ala ina ko may laka naging kutwa dino di kapakasinambaga sa kaya ang kubanyo ko karoma ko nagukya basto sa niron na ayad na riya miya pikirakan na magimusawir ako kung mga kakatanwa mga ulama ka amay bedin na miya kang gulawlata miya kang galabakta sa dimapya Alhamdulillah kaad na miya ka musawir rakta miya paki tadmiyan rakata agiyang kutwa betad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah na pad sa kaya pangiron Allah subhanahu wa ta'ala sa agiyang kutwa dinyan di kan da'wa na ayad na kaya inang ko nagupya kang bukag na so karuman na Aisha api nakapkabubayan yung mga karuman yan na kanabagito pangkaayad na iniyang kubiranon na misina agus isa ko mga sahaba na ayakigalabak raw na agiyang kutwa mga rarata ipuso mga rarata ipamikiran naku katanudan ko agyong kuto makapantagro at tutula sa ubapay ni karata ginawa Rasulullah na ni kararangitian orian yan na misabars kanyan na piyakaburan tao buo Allah subhanahu wa ta'ala subhanar na initanakiran Allah subhanahu wa ta'ala sukukuman yan sang kaya dunia na miyatang ka naman buagi sa ginawa ko tumuagi so kasibar away ging ka na natinggulolan yun na tumusama na so kasibar adi sa ayam maylay nyo nagyong kuto kapambungutakan kaperangitakan kaperirig akan kapenaro akan samarata yaki pakawatan rakan untuk Allah subhanahu wa ta'ala ka baenda ayak kaliliwan nagirakan sa manai nakagiya sa manayan ayak kapapantagan na di ko di pa magusayin na so mga shirk kapanakuto agus so mga bid'ah agi na ni pedapanulon yo sa manaya na benda kagi dia kunyo kebenaran sama kaukit sa Quran agu hadis na miya mangilay kan sa ukit ando manay kapagutgakan ka anak ko madas iko kapopokus yakan ko mga bandingan akan ugin alhamdulillah mga limo Allah subhanahu wa ta'ala ka daokor kanu miswaswa alhamdulillah sa manaya nagyang kaya kapakasising akan nakapakasising ini kapanalamat si iku Allah agu kapakasisi nga iniya o onutan na gani o onutan na olop sagyang kutaping kulolan yung pinggal bagyo aw pa makabata din pagilya na di patot ubas sumama sa iko oriano kaya basto sa ako karuman yan babay niyan ina yan na ubabay din nagaganak kanaba ako gumaganak ayaw sto na iya kimapya uba ayap kau narakan nagyang kutwa kapanaro ikor kanu sa marata kambebas ikor kanu sa marata uba kanu mau bebas isa mga rarata di kan waki pemirsunala gyang kaya galab katanaw kandao makapantag kuwag mata ng Islam na
So kapasa-pasang ka na ayang usara. O batanon pemersonal si iko pangapawing o uman isa, karibatan o uman isa, si iko makapantag ko kababaloy niya na manusia na langon tanwad na pawing yan. Langon tanwad na kikuminton. Okay. Inus kanu na ukabay iyo, akabnaran niyo sa mga panulunakan, aloy kanu sa Quran, aloy kanu sa hadith. Di no ron pagpadagyan ko to mga personal, makapantag ko mga wata, karoma, o di na nga ninsan, kadiya ki ito pagpakararad, kanabagina nito, sas kano'y matatago sa unto, lagi yung ito, may kading kakiab na ran sa padakang gulalang kukuran, hadith na miya nga ngaloy ka sa mga rarata, kapakayay pagulupian, ipagutagyan, kapakaya kadaan sa focus sa ikudinyan di teroon amapiya na kagis kano na pinggal bakiwanan nagupinggulolan iwanan na kanabakan sa kano sa upi ayaw sto niyan na pamangninak nagi ko Allah so kaya ang kubaw mga munafiq ko Aisha radiyallahu anha ay nita nakirambu Allah subhanahu wa ta'ala sukukuman na mita na mambuaki ko mga tao ay nang kubiran su karumako nagubias to siran agyang kutwa karumako kasusak no naki na sendegya kung kadang kulang wantaman apian tunad ni ipsindeg karakan apian tunad ni piteruon karakan na marata abasa na mapapakalang basakan alhamdulillah ayos to na sumakapantag sa bebay akasandegan na diak no toy pagyug katanto ano toy pagkarang ita okay alhamdulillah na pakarinayang buaki Allah subhanahu ita na yan sukukuman sa iko mga tao apapang mangkob na go so sa iko mga tao pambastos niyan ang kutwa mga orip niyan ang mga muslima sa ayaki mapakauriyakan saya mga pagariyakan na suaki suka panulong sa agama na ayaw sarang ka na sukur na gusto hadith kaginan ito sas kay matatagos iko benar imanto na ayat tatamparang kurkanon na suka sebar suka patiis kaya so Rasulullah na sa kanya ni iringan sunggiringan tanong mudil tanong na alhamdulillah ka dan yung makwaso antap yung hadap yung sa uba ko niyo mapakaprang ita uba ko niyo mapakanggani ay giragi akirarangitan sa manusia na tabi-tabita na din yan kakilala agyang kuta ginawa niyan napakawatan raktanot Allah subhanahu wa ta'ala sa pamangin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala taufikan tanong niyan kumapi agalabak ay muri-puri saya na tubat kanwaki saka Aminullah saka Abdul Aziz Saumay na tutaubat kanwaki katawan niyo ribat nagu makasisilay agyang kanan ay papanulo niyo kadi kanu pakausar sa Quran na di kanu pan pakausar sa mabagar adilil hadith kaya nga kalilid ap kausaryo na udi pamikiran sa raga akal nagyang kuta mga lulubay hadith inus kanu natubat kanu o pamakas kanu natatarimaan niyo agyang kutwa titu untol benar apun si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ndud kanu akis iku Quran nagus iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagan na kinyo agyang kana nakapamersonal kaamay bedin na miyo nga sa di mapia na duunya nakiso manusia kagya diung buuto perenden wallahu subhanahu wa ta'ala igira aya kaya salimbutan yan nagyang kutwa uripan adna kisusumpat yan ko Allah subhanahu wa ta'ala sa psalam ko sa maliwanag nagukapipi ginawa sa alhamdulillah da ako niyo mapakaparangit da ako niyo mapakanggani siya insyaAllah na itataros tanon suditan ipakapamagusya ko mga kapanakoto nagusi ko mga bid'ah kaan kapananggili o mga tao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.